Maaliwalas tingnan ang paligid lalo na kung maraming tanim, hindi po ba? At kung ikaw ay isa ring plantito o plantita na nagsisimula pa lamang na magparami ng halaman, mga gulay man yan o ornamental, ang mga natural na pataba na kailangan ng iyong mga tanim ay nasa paligid mo lang din. Ito ang mga homemade fertilizer na maaari mong subukin. Sa bidyong ito ay tatalakayin natin kung paano tayo makakagawa ng pataba na makakatulong sa iyong mga halaman upang magkaroon ng maraming bulaklak at bunga. Ito ay ang carrot fertilizer. Marahil ay alam na natin ang maraming nutrisyon at bitamina ng karot. At sa lahat ng ito, ang potassium ang may direktang epekto sa halaman. Ang potassium ay isa sa pangunahing nutrisyon na kailangan ng ating mga tanim. Ito ang responsable sa pagkakaroon ng mga bulaklak at bunga. Paano ba ginagawa ang carrot fertilizer? Ito ay isang napakasimpleng proseso. Para ka lang magre-recite ng ABC o magbibilang ng 1, 2, 3. Maghiwa ng katamtamang laki ng karot. Ang bawat isa nito, kagaya ng halimbawa sa video, ay sapat para sa 1 litrong tubig. Pero syempre, bago nyo hiwain ay hugasan munang mabuti. Siguraduhin din na malinis ang inyong mga kamay. Hiwain po natin ng maliliit. Pwede po kayong gumamit ng blender para mas pino. Kaya sa susunod po nagagamit kayo ng karot sa kusina, yung mga pinagbalatan ay wag na wag nyo pong itatapon. Kahit yung mga balat lang ay pwede po nating gamitin. Kung tutuusin, walang dapat na naitatapon sa mga kitchen waste natin. Ang mga balat ng gulay, prutas, balat ng itlog, mga hasang ng isda, mga tirang kanin, lahat po yan ay magagawang fertilizer. Ilagay sa isang lalagyan o container. Pwede po kayong gumamit ng bote ng soft drinks para diretso na nating magamit sa pagdidilig. Pagkatapos ay punuin ng tubig. Pwede po kayong gumamit ng tubig sa gripo. Wala pong problema kahit may chlorine. Hayaan sa loob ng 1 araw o 24 oras. Pagkalipas nito ay maaari na natin gamiting pandilig sa mga halaman. Ito ay maaaring gamitin sa lahat ng uri ng halaman, sa ating mga madahong gulay at lalong-lalo na sa mga namumulaklak at namumunga nating mga tanim. Magdilig ng 2 beses sa 1 linggo. Ito ay hindi pampalit o alternatibo sa iba pang mga pataba kagaya ng fermented fruit juice at seaweed foliar fertilizer. Iba pa rin siyempre ang mga pataba na dumaan sa fermentasyon. Ang carrot fertilizer ay karagdagan lamang na potassium sa ating mga halaman. Ito ay maaaring sapat na sa mga maliliit na halamang namumulaklak o namumunga. Pero kung ang mga tanim ay kagaya ng talong, okra, sili o mga prutas, ito ay maaaring hindi sapat. Kailangan mo pa rin ng mga pangmalakasang pataba sa halaman.
Halimbawa, itong aking mga tanim na portulaka sa pet bottle. Carrot fertilizer lang ay pwede na. Ito ay epektibong pampabulaklak. Kaya sa mga nag-aalaga ng portulaka ay subukan na ang carrot fertilizer para sa mas matitingkad na kulay at mas maraming paglabas ng mga bulaklak. Isa rin po ako sa mga adik sa portulaka. Sapat na rin ito sa iba pang maliliit na halaman. Pero kung ang mga tanim nyo ay mga naglalakihang gumamela at bugi, gawa na lang po kayo ng fermented fruit juice o seaweed foliar fertilizer. Ito ay maaari ding i-spray sa mga dahon ng halaman. Kapag naubos na ang 1 litrong tubig ay pwede po natin itong babaran ulit hanggang 5 beses. Palipasin lang po muli ang 1 araw bago gamitin sa mga halaman. Pagkatapos ay maaari nyo nang isama sa inyong compost o ibaon sa lupa ang carrots. Susunod po ay gagawa muli tayo ng isang homemade fertilizer at gagamit po tayo ng aloe vera. Ideal itong gamitin sa mga tanim na orchids. Muli, ito po si Kuya Don at maraming salamat sa inyong panonood.